kayong lahat. Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, tayo po ay mapapakinggan sa DCGB Legazpi at siyempre sa Boom Radio in Daet, Camarines Norte. So it's Sunday edition ng ating program. Samahan niyo po kami dahil marami kayong matututunan. At siyempre, marami kayong mga testimonies na mapapakinggan. Gaano nga ba talaga ka-amazing yung ating produkto? Tried and tested. Madalas sabihin ng iyong lingkod, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance. Mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang aking text hotline. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Kung may mga latest laboratory results kayo, pwede kayong magtanong sa CMD Bicol. Opo, kung pwede nyo isend doon sa CMD Bicol. At syempre, sa mga taga Santo Domingo, Albay, magkakaroon kayo ng free health consultation. Kailan? Ngayong Sunday po. Opo, September 8 sa bagong center ng CMD Center in Santo Domingo. Ngayong September 8, Sunday, 8 a.m. to 4 p.m. O, take advantage, mga taga Santo Domingo, Albay. Ito yung bago nyong center dyan, sa care of Ma'am Michelle Biascas. Nasa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. And of course, ang susunod naman na schedule ng free health consultation, September 21. September 21, magkakaroon ng free health consultation CMD Center in Legazpi. September 21 is Saturday. 9 a.m. to 5 p.m. Ano yan? Back to back. Diyan po sa CMD Center in Labo. September 19 po yan. Ay, September 21. Beside Lisaso Hospital, 9 a.m. to 12 noon. 9 a.m. to 12 noon. Yan po ang ating mga event na darating ngayon. Pero tandaan na mga taga Santo Domingo, ngayong Sunday po, September 9, 8 a.m. to 4 p.m. Yan po ang ating schedule dyan. Take advantage. Pero ito, naka-monitor pala sa atin si Ma'am Michelle Biascas. Subukan ko nga kung ikaw ay sasagot, Mitch. Para mapakinggan ng mga taga Santo Domingo, Albay, ang iyong magiging event dyan. Sa Santo Domingo. Subukan kita kung sasagot ka, ha? Wait lang. So, yan. Sa mga listeners, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-0717. Okay? So, try ko lang kung sasagot si Mitch. Ayan, nag-ringing. Ayan, ringing. Sumagot ka, Mitch. Hello? Yes, ma'am. Oh, hi, Mitch. Hi, ma'am. Oo, on air ka ngayon. Kumusta dyan?
Si Ma'am Michelle Viescas ang ating napakasipag na stockist dyan sa Baka kay Albay and Santo Domingo. Oo, kumusta dyan? Mag-greet ka Yes, muna ma'am. sa mga listeners natin. Oo, yun. Magandang hapon magandang umaga sa lahat Sunday ng, edition, listeners po meets. natin. Sunday edition tayo, ha? Ay, yes. Oo. Opo. So, ayan, hopefully po kayo ay nasa maayos pong mga kalagayan kasi kung hindi, nako, talagang kailangan nyo na pong bumisita sa aming mga center. So far so good naman. Ito, katatapos lang din po ng ating WBI. May piniperform po tayo kanina. May pinitherapy. Tsaka galing din ako sa labas dahil meron tayong kailangan puntahan yung check-upan po natin para at least siya rin ay talagang matulungan sa kanyang karamdaman. Yung bali, mother yun ng isa sa mga pari dito sa amin sa Bakakay. Bakakay. Yes. Oo, So far, so good naman. busy-busy ang mundo mo, ma-meets. Pero ngayong Yes. Sunday, September 8, meron kang event dyan sa Santo Domingo. Yes, Oo, ready na ba ma'am. yung Oo. CMD Center mo dyan? Ready na po. Ready to serve na po sa lahat ng mga taga Santo Domingo, Albay. And of course, may mga taga Bakakay na sabi nila pwede daw silang pumunta ng Santo Domingo during our reopening po ng bagong center po natin doon. Sabi ko, walang problema. Hanggang makakarating kayo doon, wala namang problema doon. So, we will conduct, ma'am, the free health consultation, free health analysis. Kaya grab the opportunity po sa lahat ng mga taga Santo Domingo, Albay, or malapit po dyan na pwede po kayong pumunta, bumisita po from 8 a.m. to 4 p.m. po para hindi na po tayo abutan ng gabi po doon. Oo. Pero syempre, mas maganda po talaga agahan nyo para at least mas maintindihan po ninyo kung bakit kailangan nyo po talaga yung aming mga produkto na sigurado po ako na ito po talaga ay makakatulong po sa inyo. Oo, at saka ano yan, sa mga taga Santo Domingo. Kanina may tumatawag sa akin si Mr. Jeremias Balia. Anong oras Opo. daw? Sabi ko, alam ko 8 o'clock hanggang 4 p.m. Ngayong Sunday po yun. Kaya congratulations, Ma'am Meets, dahil na nakalipat ka sa bagong location. Sentrong-sentro na yan ng Santo Domingo, Albay. Oo, hoping na mas marami pa tayong matulungan dyan na mga taga Yes, Santo ma'am. Domingo, Albay. Kaya mga taga Santo Domingo, take advantage. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. I-ready mo ang sarili mo kasi maghapon yan, Ma'am Meets. Pati yung Yes. iyong mga ano yan, mga angel na tutulong sa iyo by tomorrow. Yes Oo. po, opo. Actually, maaga nga po talaga kaming pupunta po doon para at least, pagdating ng 8 o'clock, automatic na po yan. Ready na po yun. Oo. So, good luck sa event ninyo ngayong Sunday, September 8. Oo, mga taga Yes, Santo ma'am. Domingo. Thank you so much po. Swerte nyo, meron kayong Ma'am Michelle Viescas. Okay, Ma'am Meets, paki-announce ang iyong text hotline pala. Para sa mga Okay taga po, Santo Domingo and Bakakay. Opo. Sa lahat po ng mga taga Bakakay, Santo Domingo, or yung mga nakakakilala po din sa amin na natin dito sa ating health, sa CMD, pwede niyo po akong i-text sa aking text hotline 0994-398-6824. Yan po yung bagong hotline po natin kasi yung isa medyo nagloloko-loko po yun. So, 0994-398-6824. O kaya dito po sa aking FB account dahil pwede niyo pong i-search kasi dito po sinishare ko po yung live ni Ma'am Wee. So, pwede nyo rin po akong i-DM po dyan. Kaya, ayan, sa lahat po ng mga taga Santo Domingo, once again, ayan, tomorrow, kita-kits po tayo, maghapon po ako doon, pero ang Bakakay po, open po para mag-serve po sa inyo ng product kasi nandito naman ang aking mother dear. Yun naman ang naka-assign dito. Ayan, maraming salamat, Ma'am Meets. Good luck sa Yes, iyong ma'am. event ngayong Thank you, Sunday, September 8. Mark your
calendar. Ngayon, September 8 na yon, Sunday, 8 Yes, a.m. ma'am. to Tomorrow na 4 po. p.m. So, maraming salamat, Ma'am Michelle Biescas. Okay, Okay, ma'am. bye-bye. Bye-bye po. Ayan, sa mga listeners natin. Ang dami na natin ngayon ng mga maraming salamat sa mga taong in-embrace yung opportunity na itulong sa mga tao by spreading the good news na sa anuman ang mga health problems, pwede palang makatulong yung ating mga natural na produkto. Hello kay Ma'am Cecil Diezmo, Santa Elena, CMD Center in Santa Elena, Camarines Norte, and Ma'am Mayet Adina dyan sa Borongan. Ano ba yan? Eastern Samar? Western Samar? Hindi ko. Ano yan? So anyway, patuloy tayo dito sa ating Sunday edition ng ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. At anuman po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Ay sabi ni Mamayat, Eastern Samar. Okay? Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapunta dyan sa Borongan. Napakalayo talaga. Pero ilang ulit din akong umikot dyan to support the area ng Borongan. Okay? So, ulitin ko lang yung ating text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. O ngayon pala na uso, narinig ko yun. Uso ang dengue. Alam mo ba, ito yan gaano ka-ganda, ka-amazing yung ating product. So amazing talaga that even, di ba, panahon ng COVID, dengue, patrangkaso, maasahan nyo talaga yung ating product. Oo, kasi even yung time ng COVID, maraming na COVID, yung product talaga natin, yung ginamit nila. Hindi na po na-confine. Oo, ganun din, mga dengue cases. Oo, ano ko sa inyo yung gagawin na. Kasi pare-parehas ang management niyan. Dengue, COVID, or trangkaso. Ito yung gagawin ninyo para hindi kayo mapapraning. Oo. Kung bata, yung mga, di ba, mga grade school, ganyan, 5 drops CMD in half glass of water every hour habang gising. O pagtulog, patulogin nyo lang. Habang gising hanggang makarecover po. Yan. Tandaan na COVID, dengue, trangkaso. 5 drops CMD every hour habang gising, half glass of water. At kung kung adult, 10 drops CMD every hour in 1 glass water every hour yon habang gising hanggang sa makarecover. Hindi kayo dapat basta-basta napaparaning kasi tried and tested natin ang ating product. Kusang gumagaling po, oo. Ganon ka-amazing yung ating product, okay? Hello kay Ma'am Sherry Rose Aliado. Pero ulit-ulit ko yan binabanggit, anuman po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating product. Oo, actually, yan, mamaya, meron akong ipaparinig sa iyo, dengue case. Sinabihan na ng doktor, i-confine at sasalina ng dugo. Ang tanong, di ba? Na-confine ba? Power Trio lang binigay ko. Oo, kailangan daw aralin nyo. Kaya sabi ko, madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ngayon, pakinggan nyo, isang dengue, tama. Hindi pala. Tama, dengue case. Dengue case nga. Pakinggan natin ito kung paano siya natulungan ng ating Power Trio. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet pero yan na-manage ng ating Power Trio. So pakinggan na lang po natin. Hello ma'am, anong pangalan, edad at taga saan po kayo?
Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yun, no, akala mo ano lang yun, sa simpleng trangkaso, pero lumala, nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos, na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos, yun, nagtatae din ako. Sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos, chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos, sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi, syempre, unang-una, doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami. Kasi nga po, delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa'yo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung Yung platelet. Okay. sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa'yo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po kasi nga po yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so, nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa'yo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, 3 times a day ako no, nag-take. And yung yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko, bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, Oo, matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Okay, thank you very much po. Ayan, sa mga listeners natin, ganun kaganda yung ating product. Tried and tested natin. Kasi ito, kwentuhan ko kayo. Yung anak ko na pangalawa, elementary na dengue. Wala talaga akong idea paano, yung bang ninervyusin ka talaga pag gano'n ang dineclare na dengue at kailangan daw i-confine. So, napraning talaga ako. So, no choice kundi kinonfine namin. So, ilang araw din, mga 4 to 5 days bago naka-recover. He was elementary, mga grade 5, ganyan. Ayun, akala mo,
Alam mo pala, yung taong na dengue na, pwedeng maulit. Pwedeng maulit. Naulit siya. Nagkaroon ulit ng dengue. Siya yung humahawak ng CMD Center in Davao. Si Nurse John Carloy. Just last year, nagaano sa akin na niya, Mami, ang sama ng pakiramdam ko. Yung lahat ng sintoma na masakit ang ulo, nilalagnat, nasusuka, yung masakit ang tiyan, ganyan, nang hihina, ganon, so on and so forth. Sabi ko sa kanya, anak, tumakbo ka na ng ospital. Akalain mo yan, sa dami niyang nararamdaman, nagbibili na sa akin. Akala siguro niya mamamatay siya. Binibili na yung pamilya, bahala na ikaw, Mami, sa pamilya ko dito, sa Davao. Kalain mo yan? Di sabi ko, nako, pumunta ka na nga ng ospital. Mami, hindi ko na kayang pumunta ng ospital. Lagi na lang gusto niya yan. Sabi ko, kung hindi ka pupunta ng ospital, sundin mo lang yung payo ko. Wala talaga akong idea na naulit yung dengue. Wala akong idea. So, akala ko kung ano na yung nararamdaman ng anak ko na gano'n. Sabi ko, basta 100 drops CMD in 2 liters water. 100 drops CMD, 2 liters water. Yun ang inumin mo, mayat-maya inom. At yung CBF, pinapa 15 tablets ko siya 3 times a day. Sabi ko yun. Alam mo, sabi ko, ano yan? Sabi niya, after ilang days, sabi niya, kasi wala na siyang ganang kumain, nanghihina siya, ayaw niya nang dumilat daw, ganyan. Alam mo, after ilang, sabi niya, Mami, dengue uli yung tumama sa akin. Sabi ko, paano mo nalaman? Lahat ng sintomas, naramdaman ko na yan before. At may naglabas daw sa kanyang mga, sa balat niya. Kasi syempre, he is a nurse. So, alam niya, dengue uli yung sa kanya. Yung pala, yung second time na ma-dengue ka, mas matindi yung tama sa'yo. So, na-prove natin. CMD, CBF, at pinapa-cell bio-juice ko siya. Naka-recover po yung aking anak. Kaya sa mga, if ever sa inyo, tumama sa inyo, dengue, trangkaso, or COVID man, basta may CMD, CBF kayo, laban po yan, promise. So, dapat alam ninyo yung aking text hotline. Para pwede kayo magtanong, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Lizelle Corpus. Sabi, hi po ma'am, watching from Zambales. Yes po, the best power trio. Marami na tayo natulungan. Iba't ibang mga mabigat na karamdaman, proven and tested namin ng family ko yan. More power po dyan sa Bicol. Salamat, Ma'am Lizelle Corpus. Actually, maraming salamat sa mga taong nagsishare sa mga tao ng kagandahan ng ating power trio. That anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating power trio. The perfect combination of CMD, CBF, at ang ating cell, bio-juice. At ulitin ko lang sa mga listeners natin, ngayong Sunday, September 8, free health consultation kayo dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay, 8 a.m. to 4 p.m. Opo, eto yung address dyan. Asa na nga ba? Eto, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Take advantage, mga taga Santo Domingo, Albay. Yung mga taga Bakakay, wait nyo na lang at every now and then ay may schedule na gagawin si Ma'am Michelle Biescas. And of course, sa mga taga Legazpi naman, yung mga dito sa amin, sa center ng Legazpi, oo, yung mga taga-ibang lugar dyan, magkakaroon ulit tayo ng free health consultation September 21, Saturday din yan. Saturday po yan. Oo, pero yung ngayong September 8, Sunday po yan na Sunday, yan Santo Domingo, opo. Pero September 21, Saturday, free health consultation CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 5 p.m. po.
Back to back, dyan po sa CMB Center in Labo, beside Lisaso Hospital, meron din kayong free health consultation, 9 a.m. to 12 noon. Beside Lisaso Hospital, take advantage po kayo. And of course, sa mga taga-Daet, yung mga bayan na mga malapit po dyan sa Daet, pumunta lang kayo sa CMB Center in Daet, 9 a.m. to 3 p.m. po. Free health consultation po kayo Monday to Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po para mabilis, okay? Yan po ang ating mga announcement. But of course, sa mga taga-Legazpi, yung mga nangangailangan ng product natin, open po, syempre, September 8, 9 a.m. to 3 p.m. pag Sunday po, ha? Pwede kayong pumunta sa CMB Center in Legazpi. Mamaya, i-announce ko po ang ating center. Nung isang araw, medyo na talagang meron akong tinulungan ko. Isang anak ng nasa hospital nagwo-work. Ano siya, yung nursing aide sa isang hospital. Nakwento niya sa akin, ang anak niya epileptic. 15 years old. Araw-araw umaatake. Yung kanyang pagiging epileptic. Araw-araw yung atake. Parang around 2 years nang ganon ang kanyang anak. Meron akong case na ganyan. Actually, marami na akong narinig na epileptic na gumaling. Gumaling talaga sa pag-take ng ating product. At ako mismo, eyewitness ako doon sa anak ng batchmate ko na araw-araw nag-aatake. High school din yun, yan sa United Institute. Sabi daw nung principal, patigilin nyo na lang kasi imagine sa school, inaatake around 10 a.m. Opo. Lahat sila talaga nabubulabog sa school pag inatake daw. So, wala ngang 1 month nang pinainom ko yan ng 30 drops CMD in 1.5 litrong tubig. Salamat sa Diyos. Praise God. Dumating ang time. Wala nang atake. Kaya doon sa isa kong nakakilala, naging kaibigan ko, sabi ko, tutulungan ko anak mo. Sabi niya, malapit na mag-birthday. Nag-birthday ngayong August 27. Nung nagkita kami around mid of August. Sabi ko sa kanya, ito papainom mo, CMB saka CBX, sundin mo lang ako. At bago mag-birthday yung anak mo, wala nang atake yan. Nako, kinumusta ko. Ma'am, maraming salamat. Wala nang atake yung anak ko. At tuwang-tuwa daw nung nag-birthday. Dahil sabi niya, last year daw, nung magbo-birthday, yung bang magbo-blow pa lang nung cake niya, right, inatake talaga. Sabi niya ngayon, ma'am, tuwang-tuwa siya. Na-blow niya, na-enjoy niya yung birthday niya. Praise God. Alam niyo po sa mga listeners natin, still the greatest healer, si God. And God is using instruments to show His love and care for men. Ang ating product is an instrument of God. Ako rin po, since ako ay living testimony, restored by Power Trio, kaya ito, seryoso natin, sinishare sa mga tao, the goodness of our Power Trio. Oo, tried and tested. Hindi kailangan masira ang inyong mga kidneys sa pag-inom ng ating product. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. At anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. O sa may mga hypertension ba? Oo, ang daming may hypertension. Opo, pakinggan na lang natin ang kwento kung paano natulungan yung kanyang mother dear na na-stroke. Opo, paano natulungan? Ay, wait lang. Nawala yung sa recorder. Yung naka-ready natin, isasalang. Eto, pakinggan po natin. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention
ng Health Code International, and this is nationwide. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan, isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag, aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bale, 8 years po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCI BIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So yung balikat ko, halos yung kamay ko hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi. So bali na-introduce niya sa akin yung HCI CMD, yung CMD product, at parang so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko parang lumakas yung pakiramdam ko, at mga ilang araw parang yung nararamdaman ko ay yung pananakit ng aking balikat, yung aking braso, so nawala na. At yung pagiging acidic ko parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita at nangihina ako, sabi niya. So ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating Power Trio, yung CMD, yung CBF, saka yung Supreme Diyos. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes ganun ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung una, yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko, sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ni Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng ng Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya, tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice, tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitik niya sa umaga. In 3 weeks po, so himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD. Po.
Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao. Yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko kasi nga napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Thank you po. Ayan sa mga listeners natin, our products tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. At ito naman isang problema ng mga kalalakihan o may mga prostate problem kayo. Actually, we have ilan na yan na nakakatheter na. Nakakatheter na, akala nila wala ng pag-asa kundi maoperahan. Pero I tell you people, pwede pala na hindi mag-undergo operation. Opo. Pero ito, hindi pa to. Itong isang papakinig ko sa inyo. Hindi pa naman to na-opera. Hindi pa naman siya nakakatheter. Pero hirap na siya sa kanyang prostate problem. Oo, mga kalalakihan, pakinggan nyo po ito. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Gigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po, yun dun ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit, mga 3 months na nga yata. Pero okay na yung nararamdaman ko, balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos, tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat, sir. O, diba? Ang galing ng kanyang kwento. Paano nga ba nakakatulong yung ating products? Kaya, madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested na po. Pero ito, naghanap ako, isa pa, kaya pa ng oras natin,
Kaya pa ng oras natin. Problema to, mga kababaihan. Oo, pakinggan po natin ito. Yan, kaya pa ng oras. Ayan. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw, pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang tig-take ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit. So, ilang, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor. Doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, pwede ako. Meron ka bang, resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang ako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta pa ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Kaya pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga
rinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talaga iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Musiliado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, di ba? That's how amazing is our product. The perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. And also for people na hindi regular magdumi. O dami nyo na. Hindi kayo regular magdumi. Alam nyo ba kung hindi kayo regular magdumi, delikado kayo magkaroon ng colon cancer. Opo, ang dami niyan. Na pagka nagkaedad na, yun. Ang colon cancer pa naman na nadidetect yan, stage 3, stage 4 cancer. Ang hirap na po i-manage. Oo, meron tayong pang-detox. Kailangan maging malinis ang ating mga colon. CR juice. Natural fruits din to. Na pag iniinom natin bago matulog, the following day, goodbye yung mga sama ng loob natin. O, di ba? Yung mga dumi sa katawan. Mas maganda ang pag-absorb ng nutrisyon pag malinis ang ating mga colon. And of course, sa mga mahilig magkape. Nakatulad ko, kung ang iniinom yung kape ay acidic o sobrang taas ng sugar, palitan nyo na HCI coffee. This is an alkaline coffee. Napakasarap. Okay? So anyway, sa mga listeners, sa inyo po, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Opo. Oo. We need retailers, we need distributors. Opo. Visit CMD Center at i-share namin sa inyo the business side of Health Code International. So ngayon, dito na tayo ngayon sa ating mga CMD centers and active distributors sa iba't ibang area. So ito, pakinggan po muna natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majals Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dorchue Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil,
Binanuahan, Karamuan, Kamsur, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si Amdistaki Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Unit 4 Building B, Porok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Ayan, bago na pala, mga taga Santo Domingo. Ito yung inyong ZMD Center nasa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Yan, at ngayong September 8, ngayong Sunday, free health consultation kayo dyan, 8 a.m. to 4 p.m. Take advantage, mga taga Santo Domingo, Albay. So ito, patuloy natin yung iba natin ng mga CMD centers. EM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Porok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay. Kagawad Army Battalions, Salvacion, Malilipot, Alba. Sa 2nd District of Albay, siyempre yung aking center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Porok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Porok 3, Itba, Manito. Sa Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong,
Rapo-Rapo. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Prok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Prok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Prok 5, Barangay 1, EM Subayo, Ligaspi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Ligaspi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery. Market Site, Ligaspi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Ligaspi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Ligaspi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Stock Center, 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, sa Calyos Bakery in front, Barangay Hall ng Homapon, Ligaspi. Mila Tiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Ligaspi. Marinopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Sa 3rd District, Balbay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at may CMD office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, care of office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Oo, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, bigyan nyo lang ng pagkakataon ang iyong mga sarili makabisit sa CMD centers. At magpag-guide kayo paano imamanage whatever your health problems now. Huwag niyong sayangin yung opportunity na matulad kayo sa amin na kami ay na dating dependent sa mga synthetic drugs. Pero dumating ang time, wala ng synthetic drugs na rejuvenate the natural way, okay? So, ulitin ko sa mga listeners, kung may mga dagdag na tanong, ito yung aking text hotline, i-text lang po i-dial karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, i-dial karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo po ay member kayo dito sa amin. Opo, tried and tested. For healthy family, take the product. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basa-basa tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Tried and tested na po ang ating mga products. So, sa mga nagtatanong kung open ngayong Sunday ang CMD Center in Legazpi, yes po. Sunday open tayo to serve people na nangangailangan ng ating product 9 a.m. to 3 p.m. Ha? Opo, yan po tayo. Ganon ka, pag Sunday, na pwede pa rin kayong pumunta. Okay? So, sa mga listeners natin, sana po ay makatulong tayo. Yan ang natin, kasi tayo ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. At hindi lang good health, magandang opportunity na magkaroon kayo ng dagdag na kita. Magandang business, good health, good business, gusto nyo, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Yan ang nangyari po yan sa amin. Na naging healthy na kami, nagkaroon kami ng free travels international at nagkaroon din kami ng chance makatulong
sa napakaraming tao. So again, maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.